saging, wala. Laki naman itong tigil nito. Tumbahin mo. Ang palaya. Ang lalaking tigi, oh. Lampas tao. Ayun, yung saging, okay na. Natumba. Kunin ko na. May ano din doon sa taas. Puso ng saging. Kita nyo dyan? Kunin na natin ito. Taod ta. Uy, may puso ng saging din doon sa taas. So, dalawa na yun. Uy, meron pa dyan, oh. Oh, parang may nalaglag dito, ah. Ano ng saging sa taas? Bago. Yun, oh. Oh. Okay, so tatlo. Tara. Tara na. Tatlo ang kukunin natin na puso ng saging. Ito yung gagawin nating fish pan. Lamig, ah. Malamig. Ayun, ang dami pa, oh.